boss, may hapon ya boss. Pwede yung utan na boss. Ito na yung rasa rin boss. Isa. Alas 10:30 na ba daw? Susrenta na? Selamat ka na yun. May problema na. A few moments later. Kuya, hindi ka na eh. Pagkita na? Ano na ta? Sa ko, rasa rin sa. Muta ta tong driver sa ibay ko. Ang oras. Asa ka na? Pangalingkod? Oh. May pa na. Pautan na rin. Kay, duda ko itong oras na nito. Kay, daw mong ligitan niya. Ibaw sa oras. Ano nito ba? Bay, ang hako niya, bay. Ano yung utan na, bay? Ito na yung oras na rin. Kain ka na. Alasing komedya natin man ha. Ang kanon na itong natambay dito ha. Kay, duda juga ko na. Sa bang oras? Oh, sa'yo itong oras na. Oh no! Oh, sige, may utang na bagay, boss. Oh, tol, kasi yung oras na rin. Asing komedyan na ba? Bay, nga nung kay bawa mong kaong sa orasa, bay, nga dahon na may kitanaw ni mo. Kung si dahon, orasan naman kanyang gipagita. Nabutaan eh. Bay. Sa oras na rin ba eh? Ano, bay? Mato ko. Huwag ko bang sa oras ah? Napunta na ito, bay. Katong kailangan galingkod ba na? Ang gawa na, tanag dahon.